Ah uh, okay so ito mga kabunyog. Comelec bias pabor sa People's Initiative. Hmm? Bakit mga kabunyog? Bakit nasa, natin nasabing bias? Actually napansin na yan ni Senator Coco Pimentel. Napansin na rin yan ni dating uh, o si retired senior associate justice Antonio Carpio. Napansin na rin yan nila Attorney Makalintal. So Marami, maraming nakakapansin nito eh. Maraming nakakapansin. Okay, so bakit nating sinasabing bias ang COMELEC? Bakit napapansin yan ng mga legal experts? Si, si Coco Pimentel, Bartap nature yan. Bartap Natcher. Si retired senior associate Justice Carpio, legal expert yan. Si Kerubin, si ic attorney Atty. Makalintal, ano 'yan? Ah, election lawyer. Oh, mag, ano 'yan? Bakit ano bang sinasabi nila na nagpapakitang bias ang COMELEC? So okay, bakit natin sinasabing bias ang COMELEC? Unang-una mga kabunyog, mga kababayan, itong COMELEC para sana hindi na rin ito nakakadagdag ng kaguluhan sa bansang ito. Ha? Ah? Dapat hindi na nila tinatang hindi nila tinatanggap yung mga porma na 'yan na sinasubmit sa kanila. Sa ngayon kasi, mayroon na daw 900 na mga syudad at bayan. Alam nyo po ang Comelec, may opisina yan sa bawat bayan at syudad. Sa bawat bayan at syudad, may opisina yan. So, ang ginagawa nitong mga nag-sponsor ng People's Initiative, nag itong mga nagtutulak ng People's Initiative, yung kanilang mga pinapermahan, yung kanilang mga pinapermahan, sinasubmit nila dun sa mga opisina ng Comelec, sa mga cities at municipalities. Sa ngayon daw, ang latest na headcount, na, out uh, ang latest na bilang, 900 municipalities in cities na raw. Itong mga nag, nagsusulong nitong perma na ito, itong People's Initiative, nagpapaperma sila. Pagkatapos, pag nakaipo na sila ng perma, sinasubmit nila dun sa bawat city at municipality. So sabi ngayon, mayroon na daw 300 cities and uh, municipalities 3 iyon 900 900 cities and municipalities na raw na opisina ng COMELEC ang nakatanggap ng nasabing mga porma. Ngayon, ano ang sabi ano ang sabi ni ano ni uh, Coco Pimentel? Ano? Ano ang sabi ni retired senior associate justice Carpio? Ano ang opinion ni attorney makalintal isang kilalang election lawyer? Ang opinion nila Ah, ang opinyon nila, hindi dapat tinatanggap ng COMELEC yung nasabing mga porma. Yung mga perma na yon, hindi dapat tinatanggap ng COMELEC yon. Bakit? Kasi walang batas na nagpapahintulot sa COMELEC na magtanggap nun eh. <laughs> oh, yun yung ano, yun yung punto, yun yung uh, sinasabi nila Senador Coco Pimentel, isang bartap na chair, ni retired senior associate Justice Carpio, hindi dapat tinatanggap ng COMELEC yun. Ipaliwanag ko po, bakit hindi pwedeng tanggapin yon? Hindi dapat tinatanggap yon. Kasi ganito, noong 1997, ako na, alala ko pa yan, panahon ni Ramos, bago natapos yung termino ni Ramos, nagbabalak na na rin sila Ramos noon na amyendahan ang konstitusyon. Kasi Parehong sitwasyon, 1997 mga kabunyot. Ang uh, speaker ng Kamara noon, si Joe de Vinicia. Si Joe de Vinicia, si malakas sa mga politiko. Nang dating doon sa mga trapo na kongres, kongresista, panahon ni Ramos, malakas si Joe de Vinicia. Kaya lang, trapo trapo ang nating ni Joe de Vinicia. Kaya halos marami ang nagsasabi na hindi mananalo si Joe de Vinicia sa eleksyon sa presidente. Ay mag na ng presidente noon, 1998. So ang ginagawa noon nila de Venecia, nagsulong sila ng tsa Papalitan ang sistema ng gobyerno. Gagawing parliamentary. Kasi pag nagparliamentary na, Prime Minister ang lalabanan ngayon. O pag nanalo si de na uh, member of parliament, o pag nagbutuhan yung mga members of parliament, na, yung namang mga kongresista magiging members of parliament yon mananalo si De Pero para magawa yon kailangan magsulong ng People's Initiative. So nagsulong sila ng People's Initiative para palitan ang sistema ng gobyerno. Yan yung grupong perma noong 1997. Ngayon, tinorn down yan ng, uh, ng Korte Suprema. Ang nagpetisyon noon kontra sa Korte Suprema ay ang nagpetisyon noon sa sa Korte Suprema ang yumaong uh, uh, senadura, dating senadora Miriam Defensor Santiago kasi noong panahon na yan si Miriam Defensor Santiago talagang kontrang kontra siya diyan sa mga paperma-perma na yan sa People's Initiative yan yung case ng Santiago versus Comelec ngayon, anong naging desisyon ng Korte Suprema doon? Sinang ayunan ng Korte Suprema si Miriam Defensor Santiago. Idiniklara ng Korte Suprema na mali yung People's Initiative ng PERMA noong 1997. Bakit? Sabi ng Korte Suprema, Korte Suprema ito ha, in the case of Santiago versus Comelec, hindi pwede na People's Initiative tapos revision ng Constitution ang gagawin mo bakit revision of the constitution si babaguhin mo ang sistema ng gobyerno from uh, from bicameral to unicameral from presidential to parliamentary hindi simple amendment yan hindi simple amendment yan sabi ng korte suprema that is a revision of the constitution babaguhin mo yung isporma, yung porma ng gobyerno marami kang babaguhin na provision sa constitution yan So, ang nilinaw ng Korte Suprema in the case of Santiago versus Comelec, ang People's Initiative ay hindi pwede na magamit sa revision ng Constitution. Hindi pwedeng magamit sa revision ng Constitution. Kasi pag re mo ang Constitution, kailangan ng malalim na pag-aaral dyan. Hindi yan pwede sa People's Initiative lang. Ang People's Initiative, mga pa isa isang linyang amendment lang yan ha amendment lang hindi revision yan ang problema ang gustong mangyari doon sa paperma na nung 1997 papalitan ang porma ng gobyerno Ay eh, papalitan mo ang forma ng gobyerno, papalitan mo rin yung ibang mga provisions ng konstitusyon. Kasi yung konstitusyon, nakalugar yan na ang forma ng gobyerno natin is presidential at bicameral. So, tinorn down yon kaya hindi hindi ano bagamat maraming perma ang naipon noon ah, kahit pa kung ilang milyon ang permang maipon hindi na cure niyan ang defect na hindi pwede ang people's initiative sa constitution kapag ire revise mo ang constitution yan po ang case of Santiago versus Comelec. okay nalinaw na yan nung sunod na naman so siya nga pala ang ginawa ni, ni Raul Roco noon, congressman, uh, senador si Raul Roco, nag-sponsor si Raul Roco ng batas, yung Republic Act 6735. Sa Republic Act 6735, 6735 ba yun? Nagkaroon tayo ng tinatawag na People's Initiative Referendum Law. Kumbaga, nagkaroon na ng batas, enabling law, para mag uh, para maging guide sa pagsasagawa ng mga people's initiative at referendum. Yan na yung batas na uh, inotor in ni dating senador Raul Roco. So nagkaroon na, nagkaroon na ng people's initiative law. Ngayon, nagkaroon uli ng perma sa sa ilalim ng manilang bino, panahon ni Gloria. Babaguhin na naman ni Gloria Arroyo yung constitution. Gagawin na naman nilang parliamentary kasi baka maging maging prime minister si Gloria. Oh, So yun ang inisip nila, bagong bagong ano na naman, nagpaperma na naman si Raul Lambino. Si Raul Lambino. Ngayon, pagdating sa Korte Suprema na naman, inorn down na naman ang Korte Suprema yung mga paperma na yon ni Raul Lambino sa ilalim ni Gloria. Ano na naman ang reason? Ano na naman ang reason ng Korte Suprema? <laughs> ha? Mga kabunyog, ang reason ng Korte Suprema, yung mga paperma na prinupost na naman nila bino ay hindi rebis, hindi amendment revision na naman yun at saka yung people's initiative law ayon sa korte suprema hindi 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 yun sapat para sa initiative sa konstitusyon yung people's initiative ni roco na batas para lang siya sa mga people's initiative sa mga local legislations kumbaga kung magpi people's initiative sa mga uh, lokal yung mga lokal lang na ano at saka kung pag sponsor lang ng batas. Alimbawa, ang mga tao gustong mag-sponsor ng batas para sa kongreso kasi hindi inaaksyonan ng kongreso, pwede yon. Pero kung pagbabago ng konstitusyon, hindi pa rin sapat yung People's Initiative Law ni Rocco. Yun na naman ang paglilinaw dyan. Kaya ibig sabihin, maka maraming beses nang nagsulong ng perma, People's Initiative, lagi yan tinuturn down ng Korte Suprema. Bagsak yan. Bakit? Sabi ng Korte Suprema, wala pa talagang malinaw na batas para sa People's Initiative ng konstitusyon. Pangalawa, kung mga ginagawa nilang People's Initiative, pagbabago ng konstitusyon, revision ang nangyayari, hindi amendment. Lahat yan, tinurn down ng Supreme Court. Yung case ng Santiago versus Comelec, yung case ng uh, Lambino, to, pareho yan. Pareho yan, tinurn down. So marami ng pagtatangka na mag-amenda ng konstitusyon sa pamamagitan ng People's Initiative, laging na to turn down ng Korte Suprema. Itong COMELEC ngayon, alam na nila ang mga jurisprudence, alam na nila ang mga desisyon ng Korte Suprema. Bakit nila tinanggap ang mga per perma na yan, yung mga people's, yung mga paperma na yan ng People's Initiative? Dapat hindi tinanggap yan ng Korte Suprema kasi walang batas na nagbibigay ng kapangyarihan sa COMELEC para tanggapin yung mga people's initiative na yan. Kasi wala pa ng malinaw na uh, guidelines tungkol sa people's initiative ng konstitusyon. Kahit yung sinasabing Republic Act 6735 na inotor ni dating Senador Raul Rocco, ang ayon sa Korte Suprema, parang magagamit lang yon kapag ang people's initiative para mag-propose ng batas sa Kongreso, hindi para baguhin ang konstitusyon. So napakarami ng guide sa COMELEC. Napakarami ng jurisprudence na dapat ginagamit na guide ang COMELEC. Bakit pa rin nila tinanggap yung perma na yan? <laughs> oh, di ba? Oh, anyway, mga kabunyog, so ang malinaw dito, itong COMELEC, lumalabas parang bias pabor sa People's Initiative. Hindi talaga mabangga ni, ni Garcia si, si Romualdez Lalo na nagsalita na ang presidente ng Pilipinas. Sabi ng presidente ng Pilipinas, "Comelec, gawin mo na lang yung tungkulin mo." 'Di ba? Ganun ang pagkakasabi ni ano ni Marcos Jr. So wala. Talagang uh, hindi makapalag si Garcia. Kahit anong reklamo niya, ang bottom line na lang naman ang rinireklamo niya, wala daw pondo eh. O di pag binigyan na siya ng pondo nila Romualdez at ni Marcos, dituloy na. Tuloy na ang plebisito sa chacha anyway mga kabunyog yan po ang ating talakayan uh, ngayon, mabuhay po tayo mga kabunyog sana'y nakatulong itong aking pagtalakay dito po sa nakikita nating parang bias ang Comelec pabor sa People's Initiative Bunyog Bunyog Halika na kasama ka Bunyog. Bunyog Kapag buklot ay may, may pag-asa Susumbis sa Yasmin Tanaw Isang pananaw sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw Bunyog, bunyog, bunyog